Hi guys! Ngayon ipapakita ko kung paano gamitin itong Samsung automatic washing machine. Hindi ito pagmamayabang, but gusto ko lang ipakita para sa mga hindi pa alam kung paano gamitin ang automatic washing machine. Though it's so simple, dahil mga ano lang yan, button-button lang yan. Okay, let's start. Una, kailangang nakahook na ito sa faucet, sa may water supply siya. Then, at naka-plug in na sa wall outlet. Then, ilagay natin ang mga laundry. So, yan. Then, ang susunod is maglagay tayo ng detergent. Powder ang ginagamit ko dahil wala kaming liquid. Pero, parehas lang din naman yan eh. Detergent. Yeah, 2 scoops lang. Then, yun. Hindi ako maglalagay ng Fabcon kasi wala akong Fabcon. Isasara na natin at simulan na natin ang paglalaba. Pindutin lang natin tong power button. Yan. Then, you choose which kind of what's this program you're gonna use. I want fuzzy. You can use quick, delicates, blanket, jeans. Okay, yun yung makikita natin dito. At gusto ko siya, hindi ko na siya i-change yung settings, yung ano niya dito. As is na yun, ang gusto ko lang mangyari is may i-air turbo ko siya for 15 minutes and then I can already start the cycle. But yeah, pero pwede rin nyo siyang i-change on your own likings, like kayo ang mag-set ng water level, yung wash time, yung rinse time, how many minutes you're gonna spin it, like that. But ako, hindi ko siya babaguhin. Yun lang yun. Tingnan dito, hindi pa nakikita kung gaano katagal. So, when I push this button, ganyan. Ano ang mangyayari dito? Ay tinatansya niya kung gaano kadami yung labahan. Ganyan. So, tingnan natin. 57 minutes. Water level 1 only? I doubt that. So, yun lang muna. A few moments later. At kapag ganito lang siya, hindi mo siya ino-alter yung nakaset na dito na program sa fuzzy, its wash time is around 20 minutes. This was 57 minutes earlier and it's still unwashed, and now it's down to 40, so 17 minutes ago. Then at 37 it will stop washing. $39 na yan. A few inches later. 38 38 minutes
down to 38 minutes. Then yung pag-spin niya is medyo humina ng konti. Hindi na siya unlike when it was still at 40 minutes. Yeah. Dahil malapit na siyang mag-stop. Tingnan natin kung tama ba yung sinabi ko, ha, na 20 minutes lang. It was 57 minutes when it started. Yeah, stop na siya. Tingnan nyo, stop na siya. So 20 minutes lang talaga yung wash time niya. One eternity later. At ngayon ay nasa ano na siya, final part of the whole cycle. It's on spin already, and yeah, spin na lang to siya. And tingnan natin kung anong diferensya ng air turbo when this goes down to 15. Air turbo starts. Babalik ako. A few inches later. So 17 na siya. Tingnan natin ang bilis ng pag-ikot niya. I-compare natin when air turbo starts. Okay, there you go. Air turbo na. 15 minutes. Tingnan natin yung bilis ng pag-ikot. Yung air turbo pala ay nakakatulong siya na mas mapadali ang pagkatuyo ng mga damit, ng mga labahin. Yung ikot niya medyo ano siya hindi kasing bilis sa kanina. Okay, yeah. Now, mabilis na. Sobrang bilis. Parang pareho lang. Mas mabilis. Mas mabilis siya, pero then hihina, then bibilis, then hihina. Oh. Yun. So, yun lang muna ang i-share ko sa inyo. Yun lang ang may share ko sa inyo kung paano nga ba gamitin itong Samsung automatic washing machine. Again, hindi ako nagyayabang. Gusto ko lang i-share sa mga gustong malaman kung paano nga ba ito gagamitin. Maraming salamat sa inyong panunod. Hanggang sa muli. Bye-bye!